Amen? In our calendar, as per sa calendar, today is Resurrection Sunday. Sa atin pong mga believers, every Sunday is Resurrection Day to us. Everybody say this together. I am a believer of the resurrection of Jesus. One more time. Go. One more time. Mas malakas. Mas with feeling, with conviction. Ready, go. Okay. Dalawa po ang klase ng believer of the resurrection of Jesus Christ. Number one is those believer by knowledge. In other words, oo, alam ko na si Kristo ay nabuhay muli. That's why they believe. They know and they believe that Jesus resurrected from the grave. The problem with that is the devil also believes. Alam niyo ba yon? Si Satanas naniniwala na si Kristo nabuhay din. That's why Satan is also a believer. Pero ang pagiging believer natin, iba doon sa ganong believer. Sapagkat ang unang klase ng believer, naniniwala na nabuhay muli si Kristo, alam niya, tayo po, we are believer sapagkat naniniwala tayo na dahil sa pagkabuhay ni Kristo, kaya tayo ligtas. Mukhang hindi nag-sink in sa inyo yun Iba yun Iba yung pumupunta ka sa church para mag-get mo yung salvation. Iba yung pumupunta ka sa church dahil nagpapasalamat ka sa iyong salvation. Ulitin natin. Kahit ito lang maiwan sa inyo, pwede na akong umupo. Believer. Bakit believer yung iba? They know. Alam nila na si Jesucristo nabuhay muli. Even Satan believes that. Pero tayo po, hindi lang tayo naniniwala sa kaalaman na si Kristo nabuhay muli. Pero ang pagiging believer natin is deeper. Ang pagiging believer natin is something more meaningful. Because when I say, I am a believer of the resurrection, it means because Jesus rose from the grave, I am saved. Yung epekto ng pagiging mananampalataya natin sa pagkabuhay muli ni Kristo, nagbigay sa atin ng kaligtasan. Kaya when I say, I am a believer of the resurrection of Jesus, I am saying, I am saved. Not many people today, even people who call themselves Christians, can say confidently, I am saved. Ang dami dyan nag-witness ngayon, Mula nung Biyernes Santo, naglakad dyan, nagpenitensya. Hanggang ngayon, Domingo Gloria, malipod nung Sunday. Ngayon, Domingo pa nagungar. Nung Biyernes pa nagliday. Biyernes Santo. Pero they don't know salvation. Ibig sabihin, they only know that Jesus resurrected, but the purpose of His resurrection never happened in their life. And bless God today, na ang pagkabuhay muli ni Jesus Christ 2,000 years ago, although it's a historic account that happened 2,000 years ago. Pero yung pinakalayunin at dahilan ng pagkabuhay muli ni Kristo 2,000 years ago, nangyari sa atin ngayon, 2,000 years later, sa pagkaligtas natin. Are you glad today that you are saved? Kaya ulitin natin. Follow after me. I am a believer of the resurrection of Jesus Christ. What does that mean? I am? One more time. What does that mean? I am? Ayan. Kaya pag mag-witness kayo sa mga loved ones nyo, sa mga kaibigan nyo, and they talk about resurrection, ito po ang dapat nyong i-educate sa tao. What is the resurrection of Christ to you? You believe He resurrected. Pero ano ang bunga ng resurrection niya sa'yo?
gusto kong ibahagi sa iyo bakit si Kristo nabuhay muli. Today, I would like to show to you what the resurrection gives to every believer. Everybody say that together. What the resurrection gives to every believer. Buhay pa kayo? Very good. 7 ito eh. 7, mahaba. Pero wag nating gawing mahaba. Gawin nating mas mahaba. Okay. Number one, the resurrection of Jesus gives us a pardon to celebrate. It gives us a pardon. Everybody say pardon to celebrate. Ito po, kunin nyo maigi ito kasi gusto ko lang isimplify ang idea. But first, I'd like to show you this verse from the Bible. Tignan natin, Romans 4:25 at saka 1 Corinthians 15:17. Okay? Let's read Romans 4:25 together. Ready? Go. Who was and was raised again for, ang dahilan pala na ang Panginoon ay nabuhay muli is for our, ang ibig po sabihin ng justification is you are set free from the penalty. Just like you never sin. Lahat tayo sinner. Hindi makapasok sa langit because of sin. Pero ngayon, makakapasok ka sa langit, hindi dahil hindi ka nagkasala, but your sin was pardoned. Pinatawad. Yun ang justification kung bakit ka makapasok samantalang disqualified ka because Jesus resurrected. Okay, di ko magets, Pastor. O di sige, basahin natin tong 1 Corinthians 15:17. Ang sabi ng 1 Corinthians 15:17, ready? Read. And look at the last part. Ito yung theological thing dito. Go. Ye are yet in your... So anong nangyari kung si Jesus namatay para sa... Teka. Namatay si Jesus para sa... Tama? Exactly, right? Ulitin natin. Namatay si Jesus para sa... Ano ang nangyari o nangyari ngayon kung si Jesus namatay para sa kasalanan pero hindi nabuhay muli? Ano sabi ng verse? Analyze. Ulitin natin. Si Jesus ay namatay para sa karaman di kasalanan mo? Okay. Kung si Jesus namatay para sa kasalanan, pero hindi siya nabuhay muli, ano sabi ng verse? At hindi lang yon. Tignan yung last part. Wala palang kwenta yung pagbayad ni Kristo ng kasalanan sa kamatayan niya kung hindi nabuhay muli. Sapagkat pag hindi siya nabuhay muli, ye are yet in your sins. Ang ibig sabihin po, ang pagkabuhay muli ni Kristo ay pagsabi ng Diyos, approve ang bayad. Tanggap ang bayad. So when Jesus died on the cross, He paid. But the resurrection is God telling, I approve, I accept the payment. Kaya nung tinanggap natin si Kristo, na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay muli para sa ating kasalanan, ibig sabihin, wala na yung kasalanan. Ibig sabihin, wala na tayong parusang haharapin. Wala na tayong hatol na haharapin. Sapagkat yung kasalanang binayaran ni Jesus sa krus, tinanggap ng Diyos dahil sa kanyang pagkabuhay muli. That's why when we talk about sin, we do not only point to the cross, we need to point to the empty grave. Because even if Jesus died on the cross, but Jesus is still in the grave today,
ye are yet in your... Kita nyo, para kayong nag-Bible college. Theology yan. Inaaral namin yan sa Bible College ng Doctrine of Salvation. Are you there? Talagang inuunawa namin na, ganun pala yun. You just gone through a Bible College. Isipin nyo yan? Kaya, dapat may diploma na kayo Anyway, so ulitin ko, when we talk about sin, hindi lang po tayo tumuturo sa krus na binayaran ni Kristo ang kasalanan. Pagka ang Kristiyano ay naging believer, at meaning naligtas, ang conviction niya, ako ay binayaran ni Kristo ang kasalanan ko sa krus at tinanggap ng Diyos dahil siya'y nabuhay muli. Kaya mahalaga po na yung essence of gospel hindi lang nakatutok sa death of Christ. Ang essence ng gospel starts with the death, the burial, and the resurrection. That's why it's a gospel. It's not a gospel if there's no resurrection. Say that together, go. It's not a gospel if there is no... Oh, kita nyo, lumalalim tayo sa doktrina. Sabi mo sa katabi mo, may alam na tayong doktrina. Tara na makipagdebate. Hindi ko kayo tinuturuan ng doktrina para makipagdebate. Tinuturuan kayo ng doktrina para hindi kayo madaling iligaw ng mga false teacher and false prophet. So HBBC, be clear now. It's not a gospel without resurrection. Ano bang ibig sabihin ng gospel? Everybody say gospel. Ang ibig sabihin ng gospel, good news. So hindi po ito ganap na magandang balita kung walang resurrection. Totoo, magandang balita na may nagbayad. Paano kung canceled? Paano kung hindi accepted? Kung baga sa cheque, tumalbog. Paano kung yung pagbayad ni Jesus, talbog? We are still in our... Kaya po ngayon siya gospel. Siguro some of you would say, ngayon ko lang na-realize to Sino po sa inyo, malamang naririnig nyo na ito noon, pero ngayon lang nag-sink in sa inyo na ang gospel hindi lang nakasentro sa cross, kundi nakasentro din sa empty grave. Taas ang kamay. Pastor, ngayon ko lang na-appreciate yan. Taas ang kamay. Uy, na-appreciate nyo na dati to? Ay, galing naman yan, pambira. Palakpakan nyo ang sarili nyo. Okay, ulitin ko. Ulitin ko Dapat maging klaro sa atin to It's never a gospel without... Bakit po? Sapagkat magandang balita na may nagbayad ng kasalanan. Pero ang kung bakit nagiging ganap, na magandang balita ito, sapagkat, praise God, hindi talbog yung cheque. Hindi peke yung pera. Tinanggap ng Diyos. Bakit? Sapagkat si Kristo nabuhay muli. And because you accepted the gospel that Jesus died, He was buried, and rose again for your sin, praise God, you're saved. So bakit ka na-save? Kasi tinanggap mo yung gospel. Ulitin ko. Bakit ka na-save? Kasi tinanggap mo yung gospel. At ano yung gospel? Tinanggap ko ng aking Panginoong Jesus ay namatay, na siya'y inilibing, at tinanggap ko na siya'y nabuhay muli para sa aking mga kasalanan. Amen ba? Ngayon, nung araw, panahon ni Apostol Pablo, panahon ng mga unang apostol, panahon ng mga unang Kristiyano at unang mga disipulo, alam nyo ba, itong topic of resurrection was a center of contention. Everybody say contention. Ang ibig sabihin ng contention, ito po yung labanan ng mga doktrina nung araw. Hindi po nag-aaway ang mga religious people noon dahil sa pagkamatay ni Kristo.
ang pinag-aawayan ng mga religious leaders noon, yung pagkabuhay muli. Some of the Pharisees, a group of reputable religious leaders, believed in the resurrection, but doubted Jesus Christ. There is another group of religious leaders. They are called the Sadducees. Everybody say, Sadducees. Kita man ta kaabay mo no Sadduseo? Uno Pariseo. Okay. There was a group of religious leaders. Makinibaigya, nakikipagkwentuhan lang ako sa inyo. Huwag niyo akong tulugan. Amen. Di ba kayo naantok? Tanungin mo yung katabi mo, hindi ka inaantok? Oo. Kasi yung iba, pag kinukwentuhan mo, nakakatulog. Sana kayo rito, pag kinukwentuhan, lalong nakikinig. Okay. O, tuloy natin ang kwento. So yung mga Sadducees, sila po yung mga religious leaders, they do not believe the resurrection of Jesus Christ. Hindi sila naniniwala doon sa resurrection. Therefore, ang usapan nung panahon ng mga unang Kristiyano, ng mga unang disipulo at ng mga apostol, pagdating sa doktrina, ang sentro ng away, resurrection. Kaya nga galit sila kay Apostol Pablo. Kasi po ipinapangaral niya, Jesus resurrected. Ayaw nila. Ayaw nila. Galit sila. Ano ang implication? Ito ang implication. Therefore, kung noon kayo pinanganak at Kristiyano kayo noon, dapat alam mong i-defend ang resurrection. Kaya lahat po ng mga members ng mga churches noon, aral na aral sa pagde-depend ng resurrection. Oo, kasi hindi ka pwedeng maging believer of Christ nung araw na hindi mo alam i-defend ang resurrection of Jesus Christ. Hindi katulad ngayon na hindi po ito ang sentro ng away ng mga religious leaders, including so-called Christian. Kaya nga hindi masyadong malalim sa mga Kristiyano ngayon itong doktrina ng resurrection of Jesus Christ. Pero noon, naku, pag men ka ng church, ay hindi ka lang attendee, Kuya James. Hindi ka lang nag-i-amen sa preaching. Hindi ka lang present sa service. Kung Kristiyano ka noon, marunong kang mag-defend ng doctrine of resurrection. Because it was the center of contention. Naunawaan niyo ba? Subalit ngayon, dahil hindi naman ito ang pinaka-center of contention, ang gusto ng Panginoon na iparating sa atin ay hindi po yung hanap tayo ng kadebate. Wala kayong makakadebate sa resurrection, naniniwala lahat yan. Ang iglesia ni Cristo naniniwala dyan. Tama? O, mayroon bang iglesia dito? Wala. Ang mga Mormons naniniwala din dyan. Tama? Katoliko naniniwala na rin dyan. Seventh-day Adventist naniniwala dyan. Pentecost, wala kang mahanap na kadebate na ang pag-uusapan nyo, resurrection of Jesus, maliban sa Muslim, maliban sa Buddhist, maliban sa Confucianism. Wala namang ganong masyadong marami dito. So ano ngayon ang effect sa atin nitong resurrection? Makinig church, ang message ng Panginoon sa atin ngayon ay hindi po sa sentido na dapat magaling tayo sa contention. Kundi, because this is a celebration of our pardon, or this is a pardon to celebrate, dapat po, ang atin ngayon, sila noon contention, tayo naman celebration. If the believers back then should be good in contending for the resurrection, today, believers must do good in celebrating the resurrection. Okay, dito tayo papasok. Kailan ba dapat i-celebrate ang resurrection? Ha? Kailan dapat i-celebrate ang resurrection? Pastor, pag April, di ba? Easter Sunday, di ba April, resurrection? Kailan ba dapat i-celebrate ang resurrection? Sa Christendom. Sa kapanahon ng Kristiyano ngayon, ang doktrina ng resurrection ay sineselebrate pag Abril. Sa ating tunay na mananampalataya, believers at naligtas dahil sa resurrection, ang ating celebration of resurrection
every Sunday. On an early morning of Sunday, Mary and Martha went to the tomb, and behold, it was empty. The stone was rolled away, and they were amazed. They went inside. The body of Jesus, no more to be found. It was on a Sunday morning. Kaya tayo po na mga tunay na mananampalataya na ligtas dahil sa resurrection of the Lord Jesus Christ, pumupunta tayo sa ating mga bahay-sambahan, pumupunta tayo sa ating kapilya, pumupunta tayo sa ating tinawag na sanctuary o kaya naman ay church auditorium. Bakit? Upang i-celebrate ang kaligtasan at pasalamatan ng ating Panginoon ng walang tigil, hindi mapapagod, hantayo uman to, ngagyamyaman kini Apo Jesus, tahaan laeng nga nagsakripisyo anatay, no diket nagungarpay, para kadagiti basbasol tayo. That is why, mga kapatid, every Sunday, don't just see church Sunday as an activity. It's not just a weekly program. It's not just a routine or a habit, if you want to call it that way. Although it should be. Make it a habit. But every Sunday must always have the joy of gratitude, Lord. Thank you for dying, for rising again for my sins. Because Jesus resurrected, you are no longer in your... Wala ka nang haharaping hatol. Mamamatay kang walang takot. Sabi mo sa katabi mo, mamamatay kang walang takot. Amen? Woo! Grabe. Alam nyo, diyan dapat magaling ang mga Kristiyano ngayon. Kasi noon, magaling silang makipagdebate. Magaling silang makipag-usap, hindi makipag-away. Magaling makipag-diskusyon. Alam na alam nila, aral na aral. Mula anak, young people, adult, talaga, resurrection. Sige, harapin natin yan, kausapin natin yan. Ngayon naman dapat, tayong mga Kristiyano, marunong pumunta sa church pag linggo. Ibati yu, di kita laban yu. Ibati yu, di kita maluto. Isaang mo tayo na po yung jenta seling panawa mo, amen? Masusunog ang bahay nyo dyan. Wag naman. Amen? Andyan ang bisita mo. Galing Hawaii, galing Amerika, di tampay lang, inakpe lang agdaydayaw ti Apo. Ag-i-invite yung mga barkada mo. Ay, tayo na, magbisikleta tayo. Ay, tayo na magbasketball. Mag-beach tayo. Magmotor tayo. Magpunta tayo. Magre-relax tayo. Sunday, day off. Kakaiso na nga, relax tayo. Maturog tayo basit. Ditam! Bakit? I'm a believer. So every time you come to church, despite of the hindrances, despite of the barriers, ang ipinapakita mo, I am a believer. I am a believer. I am a believer. That's the testimony when you come to church on Sunday. I am a believer of the resurrection of Jesus Christ. And all of God's people say, okay na yun. Amen ba? Oh, 7 ito. Bigyan ko pa kayo ng 2. 2 na lang. Yung 4, next year na. Next year na uli. Next year. 2. Pangalawa. Ano pa ang naibigay ng resurrection sa ating mga believers? Power to live as we should. Ano yung una? Pardon to celebrate. Pangalawa, the power to live as we should. Naku, grabe to. Pabasa ko muna sa inyo ang verse na to. Saka ako ipapaliwanag. Okay? Ephesians chapter 1, 19 to 20. Ephesians chapter 1, 19 to 20. Basahin natin lahat. Ready? Go. And what is the exceeding greatness of His power to usward? Continue. According to the working of His mighty power, 20, which He wrought in Christ, when He raised Him from the dead and set Him at His own right hand in the heavenly places. Everybody say power. Okay, ano ang sinasabi ng verse sa atin? Alam nyo ba? Anya, ito po si Apostol Pablo. Mga kapatid, alam nyo ba
na ang power ng Diyos na kumikilos sa atin is mighty. Everybody say, mighty. Ibig sabihin, not your tea, mighty. Yung mga mahilig sa milk tea, okay? Nagpatawa si pastor. Hirap naman talaga, hirap na. Ang hirap niyong patawanin. Hindi. Seryoso kasi to. Seryoso. Naintindihan ko kayo. Naintindihan. Yung iba tulog na. Amen. Okay. Alright. Tuloy natin. Sabi ni Pablo, alam niyo ba na yung power ng Diyos na kumikilos sa ating mga believers ngayon ay siyang power na nagpabuhay muli kay Kristo noon? Without that power, Jesus did not resurrect. And it means today, without that power to work in us, we cannot live as we should. Teka, Pastor, ano yung live as we should? Everybody say, live as we should. Itagalog nyo nga. Tagalog. Ano ang live as we should? Ha? Mamuhay. O live. Mamuhay. As we should. Yung nararapat. Kasi there are times na mumuhay ka, hindi sa nararapat mong buhay, kundi sa gusto mong buhay. Ang believer of Jesus, hindi dapat siya nabubuhay sa gusto niya. Dapat siya nabubuhay sa nararapat para sa kanya. At minsan, ang buhay sa nararapat, hindi mo gusto. At yung mga buhay na gusto mo, hindi nararapat para sa'yo. Kaya kung believer ka, don't live a double life. Isa lang dapat ang piliin mo. Kung Panginoon, talikuran mo yan. Pero pag ito, please lang, talikuran mo na rin siya. Because you cannot serve two masters. Matthew chapter 6. For either he will serve the one and hate the other. He will love the one and hate the other. Mga kapatid, hindi po pwede na nandito ka, nagpapahayag ng pananampalataya sa pag-awit at sa mumuhay, at pag-uwi, inom ka ng inom ng alak. Nagbi-vape ka, naninigarilyo ka, pues kung ayaw mong i-give up yan, talikuran mo na lang ang Panginoon at yun ang buhay mong yakapin. Magpakatotoo ka. Don't live a double life. Ibang lalim naman to. Kanina, doktrinang pinag-uusapan. Ngayon, buhay mo na. Hindi na kayo maka-amen. Kaninang doktrina, amen kayo ng amen. Amen! Ngayon, buhay mo na, hindi na maka-amen. Silent. Sabi mo ka sa katabi mo, tinatamaan ka ba? Alam nyo, okay lang yung tinatamaan eh. Ang hindi maganda, hindi tinatablaan. Kaya tanungin mo yung katabi mo, tinatamaan ka ba? Oh, next question, tinatablahan ka ba? Totoo po yan eh. Oh, meron tayong sundalo. Hindi pwedeng loyal ka sa Pilipinas, loyal ka pa sa Amerika. Loyal ka lang sa Pilipinas. You cannot serve two masters. Kung nag-away ang Amerika at Pilipinas at parehos loyal ka sa dalawa, saan ka papanig? Ha? Pag nag-away ang Amerika at Pilipinas, nag-away sila at loyal ka sa Amerika, loyal ka sa Pilipinas, dual citizen kumbaga, saan ka papanig? Kaya hindi pwedeng dalawa ang loyalty mo. Isa lang. Kaya ang implication ng pagiging believer, umi-epekto sa buhay mo to. That God gives you the power. Mamaya pag-usapan natin yung power. Yung ito lang muna, to live like you should. Ibig sabihin, ang buhay ng believer ay buhay na loyal kay Jesus. Sumusunod kay Jesus. Follower of the Lord Jesus Christ. Kaya kung ikaw ay follower of Jesus Christ at sabi mo believer ka, di talikuran mo yon. Talikuran mo yung mga barkada na naglalayo sa Panginoon. At alam nyo, listen to me, ang dapat nyong ipag-pray, Lord,
bigyan mo ako ng barkada na tutulungan akong lumapit sa iyo. Kasi alam kong Kristiyano na ako, alam kong believer na ako, I should live sa nararapat. Pero itong mga barkada ko ngayon, malabo, Lord, malabo. At marami sa inyo po dito, ang mga barkada nyo, malabong magiging faithful Christian kayo. At hindi ko sinasabi ito out of judgment. Sinasabi ko ito out of principle. Let the Word of God judge your life, not me. The Bible says, evil communication corrupt good manners. Tignan mo yung mga kasama mo kung magmurawagas. Tapos pupunta ka sa church, mag-praise the Lord, amen ka. Paano ka magiging true believer? Don't live double life. Stop living double life. That you want the world and Jesus at the same time. Mga kapatid, we don't need you. God does not need you to pretend. He needs you to decide. Huwag kang mag-pretend dito na Kristiyano ka sa harapan ng Diyos, pero pagdating sa mundo, you're denying Him. You're embracing works that are against Him. You enjoy being around with people with a system and association na karumal-dumal sa harapan ng Diyos. Sabi nga ng Book of Romans, galit ang Panginoon, hindi lang sa mga gumagawa nun, kundi sa mga nagagalak sa mga gumagawa ng ganon. Biruin mo, nagagalak ka na ginagawa nila yon. Tapos sasabihin mong believer ka, para kang isang Pilipino na dalawa ang loyalty. Double life. That's why in these days, in these modern times, in these last days, magpakatotoo tayong believer mula sa ating puso, sa kaibuturan ng ating damdamin, sa ating pag-iisip, sa ating lakas, galaw, sa lahat ay ipakita natin na si Kristo na ang nagmamay-ari sa atin at siya na ang may hawak ng ating buhay. Kaya kung meron pa kayo na dapat talikuran para sa Panginoon, talikuran nyo na. Kung merong bisyo na dapat nyong bitawan para sa Panginoon, bitawan nyo na. Malamang gusto mo yan. Pero tayo hindi nabubuhay sa gusto natin. Dapat tayong mabuhay sa nararapat para sa atin. Ngayon, magtapos na lang ako kasi mahaba na masyado. Yung pangatlo, next year na lang ulit. Let's talk about this. Alam niyo po, yung pamumuhay ng nararapat, ang kailangan mo dyan, power. Dyan papasok yung resurrection. Power. Everybody say, power. Ang ilaw, tingnan niyo yung ilaw na maganda ba? Oh, itong chandelier na to, lilipat na sa Claveria po. Bibili tayo ng bagong chandelier, yung sumasayad hanggang floor. Gusto nyo yon? Para satisfied na tayo. Hanggang sa second coming na yan, biro mo yan. Mula doon hanggang dyan sa flooring sumasayad. O, yung mga nasa Australia, okay pa ba kayo dyan ha? Lawag, dingras ha? Kasama kayo rito ha? Kaya hindi lang kayo nanonood, dapat nag-amen kayo dyan ha? O, sige, mag-amen kayo dyan ng malakas. Hindi namin kayo narinig. Amen? Okay. So, andun na ba tayo? Lahat tayo andun na ba dun sa mabuhay sa nararapat? Mahina yung amen nyo. Sapa, andun na ba tayo lahat dun sa mamuhay sa nararapat? Hindi sa gusto natin. Amen? Hindi sa gusto natin. Kundi sa nararapat. Okay. As we should. That is purpose. Ngayon, pag-usapan natin, the power of His resurrection. Basahin natin yung verse muli. Ephesians chapter 1, 19 to 20. Ready, go. And what is the exceeding greatness of His power to us who believe, according to the working of His mighty power. Grabe. Kaya tayong believer, namumuhay sa nararapat, hindi ho tayo namumuhay sa sarili nating lakas, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Ilaw. Everybody say, ilaw. Ano ang purpose ng ilaw?
Ang ilaw ba ay pangrikado ng sinigang? Ang ilaw ba ay pantahin ng damit? Hello? Ang ilaw ba ay pangsulat? Ano ang purpose ng ilaw? Kung ito ay mag-function sa nararapat niyang function, ano ang purpose ng ilaw? Magbigay? Paano pag walang kuryente? Solar? Kuryente nga yon. Ang ibig sabihin, paano pag walang kuryente? Hindi siya? At hindi lang po sa usapang hindi siya iilaw, hindi niya mafulfill yung purpose niya. Mga kapatid, tayo po, ang purpose ng Panginoon sa ating believer, pakinggan nyo na, to overcome trials. May trials kayo, hindi ka binigyan ng Diyos ng trial para lang matrial ka. Binigyan ka ng trial para i-overcome. Ang purpose ng Panginoon sa atin, sumunod sa Kanya. Ang purpose ng Panginoon sa atin, to defeat the enemy. Ang purpose ng Panginoon sa atin, to succeed in our mission. Soul winning, discipleship, serving God. That's our function. Everybody say, function. Paano pag walang power? Yun nga yung issue natin ngayon eh. Tama? Ang ganda ng ilaw. Chandelier. Yung mga pinlight. Anong tawag ulit yung nasa loob? Ha? Cove light. Oh. O ito, anong tawag sa ilaw na to? Maliwanag to eh. See? Kita mo yan. Ha? Cove light. Ito, calv light. Pag kinalbo na, calv light. Anyway, tingnan mo, paano pag walang kuryente nga? Itong mga sound system natin, organ. Ito, ang lakas. Paano nga pag walang kuryente? Hindi niya mafulfill yung purpose. Mga kapatid, para ma-fulfill natin yung purpose ng Panginoon sa atin, doon papasok yung power of resurrection. Hindi nyo na-appreciate yun. Kaya lang ang problema sa atin, we don't turn it on. We live in our own power, use our own strength, but we do not come to God and say, God, empower me. Panginoon, hindi ko kaya itong ministry na to sa sarili ko. Please empower me. Lord, today, I will live for you. Hindi ko kayang tanggalin tong bisyo na to, but empower me. Hindi ko kayang alisin o iwanan ang mga barkadang ito, pero empower me. Lord, I cannot fulfill my ministry in this school. Your mission for me in this school is more than teaching, more than passing grade, more than passing the final exam, more than this thing. My mission in this school is to bring people to Christ. I cannot do this without your power in me. Ina-assume ng Panginoon na bawat isa sa atin, missionaries niya. Ulitin ko yan. Ina-assume ng Panginoon na bawat isa sa atin dito ay missionaries niya. Sino ang missionaries ng Panginoon? Taas ang kamay. Oh, nakasolwin na ba kayo? Hindi mo magagawa yan in your own power. So brethren, without the power of God, we cannot shine like we should. We cannot stand. Marami sa inyo, naghihirap kayo, nag-struggle sa stand. Like we should. We cannot fight as we should. We cannot endure as we should. We cannot fulfill our mission as we should. That's why the power of His resurrection is the power working in every believer today. Ibig pong sabihin, I end with 1 Corinthians
15:58. Tapos ng message, hindi ko natapos, pero okay lang. 1 Corinthians 15:58. Everybody, read together, go! For as much. Ang 1 Corinthians 15 po, kung hindi nyo na itatanong, ang konteksto niyan is about the resurrection of Jesus Christ. Depensa yan. Depensa yung resurrection of Jesus Christ. At ang pagtatapos, nakalagay doon, therefore. Anong ibig sabihin ng therefore? Ngarud. Gaputan ni Apo Jesus kat nagungar, kat datayo kat agungar uray matay, gaputi dayta. Ano sabi noon? Be ye steadfast. Mga kapatid, ini-imply ng Biblia, alam ng Biblia na mahirap mag-church. Maraming distraction. Maraming struggle. Kaya nga sinabi, be steadfast, unmovable. Pag sinabi, hoy, mag-seatbelt na kayo. Anong ibig sabihin? Mabilis magpatakbo yung driver. Sa Pilipinas. Sa Amerika, hindi pa tumatakbo, mag-seatbelt na kayo. Sa Pilipinas, walang ganun. Oh, sorry sir, may mga pulis tayo rito. Sa Pilipinas, tama ang Jimik? Pagalimbawa, vroom, bilis. Biglang sasabihin, mag-seatbelt na tayo. Bakit? Kasi mabilis ang takbo. Ibig sabihin, pag sinabi ng Bible, be steadfast. Alam mong ibig sabihin ng steadfast? Fasten. Steadfast. Nakakita ka ng sasakyan, ang seatbelt nasa makina? Ha? Ang seatbelt nasa ilalim? Nakakita ka ng sasakyan, ang seatbelt nasa labas? Nasaan ang seatbelt ng sasakyan? Kaya nga seatbelt Belt ng seat. Para yung nakasit, may belt. At hindi siya matapon kung sakali man. Naunawaan ninyo. Pag sinabi ng Biblia, be ye steadfast, ibig sabihin, ang tatahakin yung buhay Kristiyano. Pag kayo ay namuhay sa nararapat, expect trials. Pag naging seryoso ka sa Panginoon, expect problems. Expect Satan to oppress you. Expect he will attack your finances. He will attack your health. He will attack your family. He will attack your career. He will attack you mentally, emotionally. Why? Kasi namumuhay ka sa nararapat. You're following God, Brother Alan. Sumusunod ka sa Panginoon. Ano tinaga mo? Tisoy. Tisoy na tisoy nga naman. Di ba? Janelle, seryoso ka na sa Panginoon Di ba? Brother Jeremy, pag talagang nagseryoso ka sa Panginoon, sabi ng Bible, mag-seatbelt ka. Hindi po sinabi ang pag-seatbelt sa mga unfaithful Christians. Hindi po sinabi ang be steadfast sa mga backslider. Hindi po sinabi ang be steadfast sa mga lumalamig sa Panginoon. Hindi po sinabi ang be steadfast sa mga Kristiyanong walang pagpapahalaga sa gawain ng Diyos. Sinabi po ang be steadfast sa mga lumalaban sa pananampalataya, sa mga nagpapatuloy kahit mahirap, sa mga Kristiyanong kahit may pagsubok ay naroon pa rin sa gawain ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, fasten your seatbelt. Kaya bago ma-apply sa iyo ang be steadfast, commit to be faithful. Mag-faithful muna kayo. Sabi mo sa katabi mo, mag-faithful ka muna. Ngayon, pag nag-commit kang maging faithful, mamuhay sa nararapat, ibig sabihin po, mamayang hapon, babalik kayong lahat. Ang sabi ng katawan mo, matulog ka na, Anjibik. Pero sabi na Anjibik, hindi, be steadfast. Hindi ako padadaig sa aking antok. Doon na lang ako sa church matulog. Pag nag-preach na si pastor, doon na lang ako matulog. Pero hindi ako padadaig sa aking antok. Napipigilan ako magapag-church. Di baling tulog, nasa church naman. Hello? Alam niyo, minsan ginagamit mo yung be steadfast, unmovable. Ang hindi mo nauunawaan, kanino sinabi? Ang sinasabi, ngayon, kung gusto niyo magiging tapat na Kristiyano, gusto niyo mamuhay ng rarapat, gusto niyo gawin ang misyon ng Panginoon sa iyo, mag-seatbelt ka.
Haharapin mo ang maraming kalaban. Haharapin mo ang maraming pagsubok. Pero huwag kang matakot. Hindi mo ito gagawin ng sarili mo lang. God says, I will empower you. You will be able to endure all of these things. You will be able to win against the enemy. You will be able to fulfill your mission as a Christian. And one day, you will come to Jesus. He himself will be the one to welcome you in heaven and say, well done, thou good and faithful servant. Mga kapatid, be steadfast. I know, mataas ang presyo ng gasolina. Be steadfast. Ba't hindi ka nakapag-church? Walang pang gasolina. Di maglakad ka na. Alam nyo yung sinabi kong maglakad, desperado na yun eh. Sa totoo lang. Pwede mo namang sabihin, kapatid, pakisundo na tuman. Hana tumaray to'y lugang kun kabsat. Awang gasolina nahan. Kahit mataas, kahit umabot pa ng 200 pesos ang gasolina, be steadfast. Be abounding in the work of the Lord. Amen po ba? Kahit usigin ka, kahit pagtawanan ka, kahit ano bang dumating, magkasakit ka, physically, bumagsak ka financially, malugi ka pa sa negosyo, lahat ng mga yan, sa mundo lang yan mga kapatid. Huwag tayong padadaig sa mga pangyayari sa mundong ito. Ituloy natin ang misyon, ituloy natin ang gawain na pan, ituloy nating mamuhay sa nararapat, tutulungan tayo ng Diyos. That's the power that worketh in us. Mahaba pa po. Marami pa akong pwedeng maikwento sa inyo. Pero ang tanong, ano ang impact ng message na ito sa iyo? Ako sa inyo, bago umuwi, ito ang isipin nyo. Mag-isip kayo ng paraan para makapagsilbi kayo sa Diyos. Kasi sabi, be abounding. Mag-isip kayo ng paraan na makabalik kayo dito mamayang hapon sa fellowship. Adults and young people, we have a guest speaker, Pastor Richard Kiban. He will set this church on fire in prayer. Mag-isip kayo ng paraan na kahit sa hapon, pagod ka nang maghapon sa trabaho, lalabas ka pa, magbibigay ng gospel tracts. Ito po ang message ng Bible, ito po ang gospel. Si Jesus Christ po ito, mahal ka ng Diyos, gusto ka niyang maligtas. Galing carpentry yan, galing construction yan, galing business yan, galing opisina yan. Pero naroon sa plaza, nagsusoul winning. Nandun sa eskwela, nagsusoul winning. Nandun, nagbibigay ng mga gospel tracts. Bakit po? He means business with God. He is abounding. Huwag po nating gawing dahilan ang mga reasons. Isip tayo ng paraan. Mamuhay ng nararapat. Sabi mo sa katabi mo, mamuhay ng nararapat. Stop your double life and serve God faithfully. Malapit nang dumating ang Panginoon. Baka nga bukas na. Amen? Bukas na, wala ka mang nasusulwin. Amen? Oh, all of God's people say? Amen. Bow your head and pray. Ano ang epekto ng preaching na ito sa buhay mo ngayong umaga? How did this message impact your faith as a believer of Jesus Christ today? Meron bang dapat nating itapon? Para sa Panginoon, tapon mo na yan. Para sa Panginoon, talikuran mo na yan. Ha? Para sa Kanya, mamuhay ka ng tapat. Para sa Panginoon, mamuhay ka ng totoo. Bilang isang believer, don't try to play Christianity. God does not need you to pretend. He needs you to decide. If the Lord be God, follow Him. If Baal, then follow Him. But you cannot serve two masters. You only need to choose one loyalty in your life. And be loyal to Christ today.
Kung sa umagang ito, sabi mo, Lord, sorry, nanlamig ako sa'yo. Lumayo ako sa'yo. Pero ngayon, sa preaching na to, binalik mo ang loob ko sa'yo, Lord. Salamat na sa preaching na to, tinatak mo ang aking puso pabalik sa'yo. Ngayon, Panginoon, gusto kong mamuhay ng nararapat. Saan man ako lugar, ano man ang profession ko sa mundong ito, profession lang yan. Mahalaga po, isusuko ko ang aking buhay sa iyo. I surrender my life to you, Lord. Use my life in the school. Use my life in the business world. Use my life in the workplace. Use my life in our community. Use my life in our local church. Panginoon, gamitin mo ako. Salamat, ligtas ako. Salamat, I'm no longer in my sins. Salamat, aprobado yung pagbayad mo sa krus because you rose from the dead. Now, I will live for you. Huwag niyo pong isiping mahirap. Ang isipin niyo, may kapangyarihan ka. You have the power of Christ's resurrection. Lord, naririnig niyo po ang panalangin ng bawat isa sa amin ngayon, inyong mga anak. Panginoon Diyos, we surrender our lives to you. We surrender the sins, evil, wickedness, wrong practices, wrong activities, vices, bad attitude, bad habits. Ang mga young people, susuko na nila sa iyo ang kanilang pag-EML. Iiwanan nila ang kanilang mga barkadang nagpapalayo sila sa iyo. Iiwas na sila sa mga inuman. Tatapon nila yung kanilang vape kung meron man. O paninigarilyo. Titigilan at iiwan na ito para sa iyo. Hindi lang para sa kanilang kalusugan, kundi para sa iyo, Panginoon. Lord God, thank you for the message today. We surrender our lives to you. Mga damit na hindi karapat-dapat, itatapon na namin, Lord. At kami ay mananamit ng maayos at tama para sa iyo. Bilang testimony na kami ay believer of Jesus Christ. We will not conform to the world. Praise God.